Hello world and to everyone. Welcome to Filipino TV. Mga kababayan ko, yung mga taga Pangasinan. Ito na po yung diversion road na pagmanggaling ka pa sa Dagupan, sa Palingayen o sa Pasoconi, sa western na part ng ating Northern Luzon. Siyempre, ito na po yung diversion road. Although, yung kanina, yung nadaanan po natin, rough road pa lang. So, dahan-dahan po na natatapos. Ito na po yung sa bridge. Maganda, tipo ba? Okay naman po siya. Ayan. Ayan. Ngayon, yung hindi pa ito nagagawa, doon po tayo manggagaling, doon pa yun. Nakikita niyo po yung tulay na nandun. Doon po yun. Ngayon nawalan po tayo ng signal, kaya yung ginagamit ko po na gimbal, nawalan po ng focus. Dahil sa mahina po yung signal natin. At ito po yung alternative road na po ito. Pagmanggaling ka sa Dagupan, papuntang Lingayen. At papunta pa sa Alamino, Soconi, yung madadaanan po natin doon. Labrador, ganun. Tapos papuntang Aguilar din. Pero may diversion road doon. May diversion road din po doon sa may papuntang Aguilar, ganun po. Yan. Ngayon, ito po yung mga fish pan natin, mga kababayan. Yan po. At private fish pan po yan. Yan. Doon po tayo galing kanina. Doon tayo galing kanina sa Dagupan. Yan. Tapos dire-diretso na po yan. Yun. Yung po yung sa may bridge. Nung hindi pa po nagagawa din to. Pero the road is still closed. Pero okay naman na siyang daanan. Maraming salamat po sa pag-subscribe nyo po sa ating channel, Filipino TV. Thank you very much for supporting our channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At patuloy po tayo na magbabahagi sa awat loobin ng Diyos ng ating mga organic subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much. Shout out to everyone sa ating mga OFW. Mabuhay po kayo at mabuhay ang Pilipino. At lahat po ng ating panalangin, pananampalatay sa Diyos ang ating kailangan lamang upang lahat po tayo ay maligtas at mahinto na po ang ating mga giyera sa ibang bansa. Ipagdasal po natin ang ating mga kababayang Pilipino doon po sa ibang bansa na may giyera. At lahat po ay makakamtan po natin ang ating kapayapaan sa awat loobin ng Diyos. At ang ating pagsisikap bilang Pilipino, yung mga may mga ating mga bashers din na nagsasabi na angat ka ng angat ng mga kapwa Pilipino, pero maraming loko-loko. Siyempre lahat po ay hindi po naman lahat pantay-pantay. Pero tayo bilang Pilipino naman po, isipin po naman natin na tayo po ay huwag po tayong manakit ng kapwa Pilipino o kapwa tao po. Dahil po tayo po ay galing po sa Diyos. Siya po ang may likha sa lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you in our next videos. Ngayon, bridge naman po yung ating videos, yung mga project ng gobyerno po ito yan. Mga projects ng gobyerno. Yan, mountainside na po dyan. Yung mga projects ng gobyerno naman po natin, ang pagtutuunan po natin ng pansin. At syempre, para may improvement at meron din po tayong bahagi sa ating gobyerno, kung meron po tayo napansin o pumuna po tayo, karapatan po natin yun dahil tayo po ay isa sa taxpayers. Maraming salamat po. Please visit our channel, Filipino Life Stories. Thank you very much. Shout out to everyone sa aking mga kaibigan.